Ito pag susunod, di rin na ibabaro. Ha? Di rin na ibabaro. Kaya na dalang paunahan. Parang lagi nga. Basta, baro. Ito namin. Ano ka sa'yo, Mel? Kasi nga nito, naman nila nakakatay. May kaya na nakatay. Sala. Daan yun. Science. Science. Ano ka 1, 2. Ano? Oo, ano? Mag-exit ni Mama GC. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Wala na nagkikita. Ready? 4, 3, 2, 1. Ready? 4, 3, 2, 4, 3. Ito, madaot. Ito pala. Exciting. Wala. Darren, klaro ka kasi imo. Balik, intro, balik. Oh, Eh,
Clear ang dalaan, clear. Kapag durungan na dalaan. Boys, boys. Drummers, water break. Boy, bakay boys ka? Clear. Claire, kamar. Padayon ito yun dida. Ano bigay? Ikaw, intro. Balik, 1, 2, 3. Uy, bisan ko kayo mag-instrument. Kailangan kayo may tono. Imagine naman niyo, imagine ang tugtong. Ito, bisan ko instrument, imagine na, kaya mabilog. Balik, Correlate ko kinilas. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Hindi. 5. Oh, 2, Oh, ano kay Ton? Padurungan ka. Ikaw ko mag-music. Balik. Ah, Nasa rin pa nga na ako, kan abuga ang adit ka tilaan na nga usa. yun na. Eh para mabalance. Kaya imrus, naghihini mas open. Imagine na may instrument na nakuha. 1, 2. 1, 2, 3, go. Ah. La. Silipin mo. Kenapa terpil? Dia kan nagla-live share YouTube. Ay, ng mga dayang list. Uy! Di instrument? Ayaw! Igo na. Hindi kaya madakot. Pero saan ka lang pag sayaw hindi yung makakakuha ng kamuhi doon? Balik. Kanina siya, yan na. Orange packet yung nagagamit. Ikaw nakakakuha. Ba? Nagla-live iso. Nagla-live din na. Guys, bala ka nagla-live isa. Tawan na lang. Ori nga ni kakakitaan isilo. Nang mereka kita isilo. Kan ko guys. Nasa apply. Buena. Kakakitaan isilo. Balik. Pero paano natin makikita? Hindi rin magkita ko nakakalupatis yun. Ito di ko dito kon. Papakita ko natin yung kansilo. 4, 3. Pinuway ko. Balik ko kita mo pa. Yolo. Isugat pa dito. Liston? Patatakpak naman. Oo. Nilabutan mo. Patatakpak naman bayi. Given, gidok-dok, gisok-sok. Gibok-bok, gisok-sok. Ano kinulos? Dengan setan,
Hey, ito din ang part. Antuan, nasulod. Balik. Ano, sir? Ito lang ang part niya nasulod. Kaya rin natutuhay. Tulungan. 1, 2, 3. Ayaw pa kudungkuan. Apo ka kay sa maaram para masunod na laira. O, sina. Tulungan. 1, 2. 1, 2, 3, go. Sunod! Nay, nagtimbaho. May tinawa na nanay. Karibo. Oo. Iwan ka na. Balik. Oy, balik ka kaya ada ka mo dito nag-iitip. Pinabigyan ko dong. Kapagod lang na. Go! Meow. Ay, ato. Ay, ang pagsulot nga ni. Iya, pwede yung sina. Ano daw? Eh, boy. Dili pwede magduro. Mamati magkanta. Magkakanya-kanya talaga. Sina. Man, waray pa man pagsisiri nga. Hoy, ano saan? Pag ihapanan sa mag-start, dili ka nalalargula. Kaya, Para manit pangaon kasi sa nga ni tara pangaon. ikaw ang bakaon. Kung din masing tara. Ano na? Namamalpal la. Let's go! Hoy, mga nanay! Kaya Plonoy! Oh my God! Tingnan ito. 4. Ito! Ayan naman lai chong. May tanga na taktak. Please! Ginagad. Balik! Sabi ko nga ito. Dum digi digi dum. Dahil na. Ilan ka? Tingnan na tumarang. Ready? 4, 3, 4, 3, 2, 1.
Three, two, one. Anong kapatid? Nagsasapon. Four, three, two, one. Ah, pastiruin. Sa TV mga. Ako, ano yan na. Kapag na. So, ano man. Ang lito pag so, bilir na Asia. Ready? Four, three. Two, one. Ready? Four, three, two, one. Ay, pinulak na ira. Kadto na ko na yun. Ano nga, kita makan pa. Sa alas na tuwal. Sa alas na tuwal. Ah, parang sita. Oo. Masyada kami. Iwan. Pagkapitan. Puro bisa kan. Madam, may talaga tumayo. Nagmita lang, pinibiri ko na ng sobo. Upaya nga ito. Pero sila nga nagsusuran na rayo. At rayo bayo. Hindi man na sinigay. Ito man yung man ang binayain. Tapos, at ako ko lang yun na ayan, ito na yung wait, yeah. Tatamu ka lang. Punta ka punta sa kita. Tinawag ka mo yung mananaulan. Okay, betul. Kira. Mana go? It's no. No, something the one. Tarik ba tayo pasal dito basketball? Marapit na malat dito. Ito, isang ito na rin. Marapit na lahat to. Sama din ako ng katulong.
Ato. At sa mga itong takon, ikaw, sa pala ka katapos. Nahihit tayo. 5:30. Oy! Katay daw, sundin daw niyo pagkatabi yung mga... Nauwi ka na. Ano? Thankful, diya. Ang kaila palyuan, dunok na iya. Inabday ka mo, oy. Ikaw. Diba? Mabal ka, mapapaw na lang. Ma-stop ka mo. Tag, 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 tag. Waray lugod na Tag, tag. Balik! Balik! Yo! Yo! Yo!
Aba, titigawan man lang. Ada triple alams na. Magkuho nga ni. Ano pa daw? Pikahe. Alik. Ano man? Ulat gad ka mo ko at diary. Ulat anay info. Balik. Mga puntonero, sir, oh. Nanatog to. Rest 10 minutes. Oh, wait, 10 minutes. Oh, wait. Wala. Oh, wait. Doon. Nag-ulit ka mo? Digit, digit, digit. Siya di magmumulay. Pati yung pagtilig. Ang mga manager. Nagagsa. Lutaw. Nangonin. Kung nagdidyo pa tapos. Tatlong milyon ikaw lang. Tatlong patay ka. Nag-George. Kaway ka na na.
Oh, hindi na. Wala mat klaro. Check po, tapos change rin. Kadina ka dun. Iimig sa kuwan. Wala ba? Kung baby. Oo, or lalabit na tayo. Kaya kaya naman 50 man to fix it. Kung ano yung fix. Kaya ko lang ako mo na kuwan pero na akong kuwan. Ang galing ko ay sa bahay lang ay. Ala, papag pinauran kay mag-upait mga lawas. Kaya beta. Yaon. Kumatulyo. Saan ka doktorin meron? Pwede mo matuligihan, ada? Sa sala? Oh, hindi ka mo pinauran! Sa tiyo. Basta natin palong gida ako maturog, yung gida, lamaw, pikahi. Hindi ba tuloy? Kita mana nung light. What to? Ito na. Aroy! Kaya di matasak mo. Sir, mga kampinet COVID, sir. Nakakabili pa yung tao niya po. Papalit, tintaro yan din. Mga kampinet COVID. Oo nga, ni papalit. Oy, COVID ka na? Tingin pa ba? Takuan, 795. Okay. COVID ka pa. Hindi ka papalit. 795 ito sa. 700? Hindi yung mga usap. Sir, ang usap. At supply to niya. Here, wala to. Ako ba na bro? Ako ba na inang do? Ang pula. Ako pula do ba? Ila, here mo na to. Ito ang mga puti kong pambang ko. Pagkala. Simbol sa kapakuhan. Talo sa bati. Ay, ludo man ito na sulpay. Para yung buti ay. Pipili ako. May tayo parado. Apa ba yan mo iya? Apa yan mo iya? Di para nagkakaroon. Ako kami papa, sige. Hindi ako na kita simbal. Tawan di mo kaubil na lang. Bakit? Oo, kita magat. Atra ko ni mama. Oo, ito ka ng kuliga sa nang ginagawin. Oh, may asarit madayo kami. Pao ka para ride. Tato ko tiyan. Gusto na ako mag-basketball iya. Mag-basketball. Sujo aning pag-basketball siya. Ay. Ang patul. Ang play ka ba? Iya pa dito. Ato pa. Kalangitan. Empire. Kuha na kong taas. Pinatawag. Para lalo daw. Makarit ba? Nauron. Naganap pag pwede kumapot. Hindi pa mata ng pagpalandir. Aligid ba diya? Dead na yan ako. So, iya. Masuk itu ya. Going on na so bright palinda. Sibin na naman. 27.5 tapos sa small nga nito. Tapos ito 56 ay. Diri ka to yung Puro. Itong Willis, ito 29. Diri, nakakalimutan ka itong kayo pagsakariraman. Inuupo. Ano mga tugat maurog ka natin truth boy. Oo, mga pinag-tuwag ka po. Wala. Yung wala na. Mauli ka na tao. Kasi mga kuhan ba ka? Hindi sipin tira. Hoy, tara na, last na. Magpa 5:30 na, last. 27 tira kuhan. Sa tira na, kasulad na ito. Pagbunga, ikit mag-upay ko alat. Tapos, kuhan ito na akon. 27, 25, tapos 4, tapos dito na liner. Ada na ito ka, pinaparang pag dinarahin. Ano, maglalayag ka na lang. Pinakasugot. Open street.
Subukan nga na. Para po sila. Ano nagka-chika ng duty? Kahit hindi ako pag maurami ko kami na ito. Sila pa naman tira, sir, ay pagbulong ba, man mga nilang buhay tira din. Di ba nga fighters? Okay, man, ba? Ayun rin, tingin ka ng patron yung pang-flight. Friday! Rifle! Papa? Balik. Laban na sunod. Tayo nga tapay ba? Kapi kal, di marang na nga nga ba kasi nung sila kapi kal lagi ha. Pero sa mga ano, i-group yan ng basban mo. Balik, go. Para mo pas dito. Adang sa
Na. Kanan sa'yo. Kanan sa'yo.
Down na. Oh, di rin naging si Rose an. Ay, di rin kuhan. Ano ba? Di. Ano ba? Ano? Uy! Ano rin? Ano tayo pagtugtog pa iba mamay ito? Wala ka na mabuti na. Nag-iipo yan taag. Uy, ito ang pinaya. Kaya pamay na lang yung raklo ni pamay. Kinakaya na siya. Sige, Kaya kwat. ito, hindi ka muna lang. Wala Sige. sa pato. Ang sayo. Ang sayo. Ang sayo. Hindi naman pagsulita. Uy! Napapaulala, kakabat na maguling at balik intro. Kailangan pagsunod ka lang. Tan, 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 tan. Hindi ka Minaw mabingo. ang hindi minaw. Minyo ka pa. Minaw, ibalik daw ito niya. Ito nakatapat babalik ka. Sino? Papapaulala. Dili. Para sa'yo. Oo, Sige, 1, 2, 3.
1, 2, 3, go. Ikaw pa, sige, mingaw tong parang mingaw. Go! 4, 4, 3, 2, 1. Oo nga. Parang sa'yo. Ready, 4, 3, 2, 1. Again. Ready, 4, 3, 4, 3, 2, 1. Uy, para lang sa'yo! Tatagang sa'yo! Meow, meow. Go! Meow, meow. Ready, 4, 3, 2, 1. Ready, 4, 3, 4, 3, 2, 1. So, bali ko, sir, mga ko nagkita. May ganun. Ready, down. Okay pa nga, i-prepare ko. May pan-pan na kayo, pan-pan. Prepare. Ina. Kaya daw. Ready? Da, da. Nuts. Para lang sa'yo. Wala, sige na. Bata lang ako. Dahil, pinangan, master ng kuwat ha. Atasi ko. Nakatawin ka. Pero, what? Hindi ko mainit. Direct na. Ah, Wala.
Ato nga mga standard ko at live. Hoy, tapos sa iyo pa dahil marami na nga daan sa tama. May dito. Ayaw, Di ba? Artisan dito. Ang role. Excite wow.